Grabe dyan ang lipaza. Ara dyan ang pasalamat sa Ginoo. Grabe dyan ang lusulok lagi. Hello everybody, good morning. I am here right now in my mansion and I'm just waiting for the time, killing the time because I'm going to Tagbilaran today with my husband. We have a checkup today going on with my thyroid problem. And then after that, we're gonna go home. Oh no, not yet. We're not gonna go home yet. We'll go to ICM and get a phone for my sister. And I'm so excited because she's going to have a new phone. It's gonna be 256 GB and it's gonna be really good for her new camera. I know her camera is not new, but her camera is DJI Osmo and it's very, very nice camera. It needs a better space phone, not like the phone that she has right now, that it is so frustrating to edit some files because it just had 32 GB. Ano sabi na kadoy? Pag ganang ingani ka mag-vlog queen, ayaw i-front kaya nga nila mini kay HD ka adto ni ingani HD ka adto ugat to na sa YouTube. Lahi rag front. I-front wala mi. Bisag as ng cellphone na. I'm using the front camera right now. As you can see, I have a lot of pimples on my face and everybody she could see her first. we have a visitor right now. He's a foreigner from another country. Look at his attire. Kaguan. Hello everybody. Today we have a visitor. He just sneaked out from his job. Oh. It's already 8 o'clock in the morning. You sneak out from your job. It's past 8 a.m. and he's still here. Playing with his phone. Maybe the manager will kick him out in his job soon. Bye. Pretty soon. And right here we have Yaya Queen is sleeping together with my son. My son is so cute. He is eating his pacifier. No, not eating. He's just sucking it. It's impossible to eat a pacifier with a person with no teeth. And he is looking at me like he's said that, oh, my mother's so noisy. I'm still sleeping right now. But his mouth is so cute, trying to suck that pacifier. He's wondering why I'm speaking different because he's used to me speaking Visaya and now he's staring at me like, what's going on with you, mother? You're so noisy, mother. What's going on with you? And he's trying to ask for help from his Yaya. And he's wondering, what happened to my mother, Yaya? What happened to my mother? I'm trying to put it down because it's going to drop his nose and he might not be able to breathe. And he's really wondering why I'm talking different today. But he's smiling now. He's a happy kiddo right now because he was able to see his mother. Look at his hands trying to scratch his small head and oh. Don't go ties. You're here. Oh my god. The principal of Englishable is here. Yeah. But I'm trying to teach my son the proper way of speaking English, not the Englishable, because my son might go to school and say, I want to borrow the Libruable like that. I'm gonna kick his butt. It is not proper. Right, son? Right, son? No, mother, it's natural. He's smiling and he's laughing at you because he said, oh, the principal of the Englishable is here trying to manipulate my mind to speak Englishable, which is not good for me because I'm still a kiddo and it might sink into my head until I grow up. No, it's sinkable. He's smiling. Oh, ginoo ko. Hello everybody, this is a cell phone that looks like a mirror because it's wala dyan ginigto na nung sakap ko na rin pabay matano naman tang na agad mo na nang Parang lain na mga tangnaon ko. dapat mo bitaw ng mga iPhone nga pang datos game nga dato gwapa ba daan di na kinalag filter. Nakita nga niya itong cellphone. Ginoo ko. Mauwa mo talagang iPhone. Pero ara dyan ka realistic no.
Realistic to. Dali, kaya. Dali. Dari ka. Dali ba? Tanaw ba? Mailhan din. Minta pagkatiri kay Hamis. Na, mazugnaw ni Kim Yatrapod. Original. May mga bibur kay mga puti man. Piki magbibog. Original din no. Ang color ba? Maura bang natong wa jud gi-enhance na. Dato kay Muli na kos family house. Duha ko kasi mana dari kapin ila porami. Mag-ako kayo sa ginigbayad na sila di na mo doon na ho. Karami ya. Buwan betus. Balik siya. Ya. Bang ilok man. Bang ilok man. nahumot ko May humot bitaw, humot si Tapila. Ikan ko na dito. Humot si Tapil. Ako, ato na ko lang. Dan sa bagay lang tong lagi mga apil vlog kang silpon pa sa inga na may pato ba. Kanang tapira ra. Upload ay. Mangilog na na. Nasa. Basta kapila ra ipakita yung screen. Okay ra ko no. Ang cellphone na hala mga balihan di lamang ko mag-front cam di ay. Kaya wag front cam tanong sa screen. Pagbakam. Bakam ra ka. Bakang. Bakam okay ra bakam kay. Kung magatubang si Jaingan, Yeah. kuan. Itun. Bang mas bibi. Na nakagubot ta rig. Bahay dari na nakagubot. Dasag din naman na ito. Ano ga na nakagawas? Ay, hala. Diyan ako sa bahay guys, nauli na ko. Hindi sa kudulis garden. Hala. Nangalata magkuan. Nangalata ang kamatis na. Hindi na mapwede dyan. Nangalata doon sila. Ilabay nila mga dyan. Hindi na namang silbi. Ako, alam man guwang pa. Kaya arong di sa mga lata. Naghahanin ng lata dari. Ay, mga damage. Ha? Sayang. Ah, lamang ipanguha. Kasi nga lata na. Kaya sayang po. Nga lata naman eh. Bisa gali green na lata. Ano eh. Nga samot po din. Nga pungga dyan. Pwede naman eh. Bilang naman yung duha. Kasi pwede pa ni. Samot. Niliki igihapon Nga damage. Nay! Dagkara ka jug limon. Wow, hala. Minsan sa juta man. Nako pa na bunga duha sa ilalim. Pag sa ibabaw. Kuda pinaghan. Yeah. Na naghana. Grabe na po naghana. Alex eh. Good na. Kita mo. Naud na. Lain nagpurma. Guwapa si Katatire. Grabe. Paganahan naman punta. Grabe di hanang udnay. Kaya kanang uday mahimon silang alibangbang. Aja lang mapat dyan ay ugna kita kagud. Agpas na da. Nangatay na hani kay kulo dani puwa bakari yelo. Lanik mamunga na kanay buwak. Managinot ko gukra. Kay da. Mawanik punuan sa Malbiri. Anja. Ning pangpuungan kay arong managhag-bunga. Naibunga pero kuha naman, maridyo. Naibunga pero usara ka buok ya. Gamatoy na. Moro pa ni isang bunga, arang gamay sa usara ka buok. Katijuli nga ni, desniagi. Isang ipuungan. Dagang kaadjog bunga ka, kusilyo ka katang puungan. Naman jara. Puungan rin na siya para mamunga. Sakto ang mga pinuong na ang ihatag sa katong nangadyo. Sunod ra. Hindi kayo makita tagutanon. Managinot ko na nagukura nga.
Lapuan. Mga guwang naman ni. Manguha ko kukra kang lapuan. Dami nito sila ginamos. Ini ako gani. Kana kay dabong mo ni, dabong. Ato kuno ubos dapat taxi. Dari kung dapat. Wah naman. Sakto ra na taxi. Ay kuno sa palidya. Kana kuno ko sa palidya og naaba. Nay batong, gagmay naman pod, hapit na madugnas. Ug harap kong kuan. Palidya, isa ka buok ang isugba. May pwede na isugba. Guwang naman ni bisag kamay. Isugba na na tapos lagi ginamos. Ang pang-uod siguro ni. Green na pagkaso kabasa ka na. Salamat sa Ginoo kay giuwan pod. Kain na po sila tubig. Kanan yung sudan ron. Okra. Og. Para sa ginamos gamay. Nanay, alibangbang na naglipad-lipad na. Na. Mga nang uni at sapat sa kaya nga nagalibangbang na na. Dali umawat ang dahog ko. Kagiraman. Ago, di ba rin lang mas lain. Atos sagutan. Kaya alibangbang nga na si Zagpurman na. Ha. Ano iba nila sa luyot? Aw bayod. Nana. Haligi Mo na silang alibangbangan ay. Yan ang alibangbangan na. Ano bang ipangpatay na dani? Mo na dapat na kay nga na si Zanay nana. Anong kabuo? Sayang kadjog imong patdo ng ud kay mahimo na siya alibangbang. Panlapad na. Mo na sa mahimo ang alibangbang kani. Kani. Gahapon da guys kani adto man si Undoy sa Cebu. Isang gikuha ag resulta sa kuang plurami biopsy. Nja. Pagkuha ng Undoy sa Cebu dok isang gipicturean isang gipasa ng plurami nga mga nagresulta. Grabe dyan ang lipaza. Ara dyan ang pasalamat sa Ginoo. Grabe dyan ang lusulok lagi. Ang lipaza na. Kaya agam mga pagampo. Giningag dyan sa Ginoo. Ag resulta sa biopsy ni plurami. Di cancerous. Nandya mautog hapon. Pagkaibaw na sa resulta. Grabe dyan ang lusulukso nga. Adyo ko kasabot ang gibati. Grabe dyan lipaza na. Mautog nga grabe dyan lipaza na gahapon. Pasalamat gadyo kogdak sa Ginoo nga. Isang dengag agamang mga pagampo. Di era kami nagampo. Daghan kaadjong mga nagampo para sa kaadjuhan ni Porami. Salamat sa Ginoo kay idagadzang gidengeg ag mga pagampo. Aning ang kasing-kasing giadjo na po ni sa Ginoo. Kinanay wa pa na sa bae sa balita. Kay si Porami ray mo istorya niya. Kani mas Porami nga secret para ni nato ter. Adto sa saba nila didto kay ako ray mo pahibaw. Mao nang wala mo pupusaba ni nanay. Unang grabe sang lipasan na tungod sa ang kalipay nakaluksugod ko. Yes, salamat sa Ginoo ingon ko. Kay di gazid cancerous. Kay ko ang batas tagbilaran biopsy cancerous. Kuha na siyang thyroid. Mo ala gitong biopsy. Ansa ang resulta, di man cancerous. Salamat sa Ginoo kay imo sung gidingo gagamong mga pagampo. Ngano ko na pagkagising nga. Pili ay mo na pagkasidan. Manghinagtat magsigan utan munggos. Love you, tatire. Gapo din na. Tatire mo lang mo yung tahap, tatire. Ninam siya yun, nasa patag. Bata binim nga. Hugaw. Ayan. Pagin mo mas kaw. Dagang sa dana. Nga ni mo kanon dapat kay healthy ni nga ni ukra. Ano sa mo kasi mo yung tatire? Hapit na. Hapit nagpista rin sa mga sityo. Hindi ka 20 city. Abantod sa nino. Pero, di man may darin magpista. Basta wala mga tiguang kami, wala maghikay. Kay, mga tiguang na huwag sa daran lagi. Walang hikay ako, di ang pagkong hikay. Ay, ito tayo dito ng pista kaya na-pordoy na ko, no? Mga pordoy mga sidaan.
Bordo.